Ito na mga kapatid, papunta na tayo sa charity. Patapos natin magsimba. Buti ngayon malapit lang, kainta lang yung ating charity. May isang matanda na kailangan ng tulong. Makapagbigay man lamang tayo kahit kunting halaga. Nangyari aksidente yata. Tuloy tayo. So, hindi naman malubha. May mga kapwa rider na tayo doon na tutulong sa kanya kung sakasakali. Ganito yung kalsada, medyo magalaw yung camera natin. Hindi pa kasi tayo nakakabili ng maganda-gandang camera. Pero balang araw din makakabili din tayo. Tayo mawawala ng pag-asa. Kunting tiyaga-tiyaga lang muna.
Ay. Ba-
Maluwag yung Ortigas sabi nyo. Linggo kasi. Pero pag weekdays, napakabigat ng trapiko dito.
Tingnan natin kung may mga kasama ko tayo dito. Dito kasi yung meet up place namin sa Petron. Wala na yata. Wala na. Wala na sila. Nakarating na kami sa Binyo. Napakaswerte naman ng nagpa-charity nito kasi pinayagan na ang pamahala ng bayan ng Rizal para gamitin tong Binyo. Ayan po, sulit na Riders Club. Sulit Riders Club. Yung sa mga antay dyan, pass, sa pinaka-formal na program natin. Inuuna lang po natin yung ibang riders kasi meron pa po sila ibang charity na attendant. So ganyan po sila ka very supportive sa mga ibang grupo. Ayan po, RGP, Las Piñas. Sorry. RGP ba yan? Okay, bago sila umalis, pwede po ba kami humingi ng message from your group? Sino pwede magsalita? Kami yung national group nadala dito sa RGP kasi dapat sana marami kami pero may ibang charity din sinalihan kaya kami na nakadalo dito. Nagpasalamat din ako sa ibang grupo kahit wala ditong logo kagaya sa amin, pero huwag kayong ma-disappoint. Ang importante, dito tayo para tumulong sa kapwa natin. Sa totoo lang, unang sali lang namin dito sa Alliance nyo, pero halos sa Alliance nasali kami. Nagkataon lang, nahuli ng siguro mga 1 week before lang siguro nag-receive ako ng invitation dito. Kaya, ayun lang, nahiwalay-walay ang grupo namin. Pero yung RJP talaga, nationwide kami. Nasa almost 400 chapters kami. Ngayon, yung national namin, dapat sana nandito. Kaso may ibang event na dinaluhan. Kaya inagahan namin, makaalis kami din agad, makadalaw din kami sa kabilang event. Nga pala sa nagbuo nito, maraming salamat sa pag-invite sa grupo namin. Good morning po sa ating lahat. Thank you, God bless. Okay, bago tayo mag-start, papalaro muna tayo para... Ayun po, kung gusto niyo po makita yung beneficiary natin, online po sila. So nakikita po nila yung kaganapan. Sa may considerate unique bus riders of God and may moments. Ay, isa lang pala. So, sorry. Okay, President Ramon. Thank you. Maraming salamat sa HURC at sa alliance natin mga riders. Kami ay magkakaroon. Yun lang. Maraming salamat. Yun lang kami charity ngayon, may Batangas. Pasensya lang, hindi kayo makain sa program. Maraming salamat.
Kaya maraming salamat din po. So, yun, nagpupunta pa sila ng ibang event. So, thank you po ulit sa support. Ito, solo rider, Sir Batang Latagaw. Okay. Ay, charity event na po siyang pupuntahan. Ayan sir, solo rider. Batang Latagaw. Grupo ng Legendary chapter. Main chapter. Thank you so much po. Yun. Salute! Ako na natin. Yung vlogger ka na din. Dito po, madam. Ito lang ito na lahat. Ay, my God. Mukhang magsisilbiya. Sino gusto magpasilbiya dyan? Sir, halika dito, sir. Halika. Halika. Alam niyo kung bakit ina-acknowledge ko yung mga first aider talaga? Kasi importante po yun sa bawat grupo. Kasi hindi natin maiwasan ang aksidente sa kalsada. Tama? Oh. So, kung may disgrasya, so paano tayo? Okay, ano meron sa loob ng bag? Sir, kilala mo sa ano kung ano yung laman ng bag na yan? Meron kasing toothpick. Toothpick ba to? Ay! Sige, sir. Ano po yan, sir? Anong tawag dito? Ano po yung tawag dyan, sir? Anong tawag dito? Stethoscope. Yan sa tooth. Headset! Very good! Dahil dyan, meron siyang tumbler. Talaga, always yung dala to? Always yung dala? Talaga may dala talaga ito? Always? Wow, yun. O, bigyan si sir ng tumbler. Nakaka-proud. Bago po ba yung headset? Bago yan. JBL, bigyan namin ng tumbler sa baba ng utang ni sir. Headset! Headset na yung stethoscope. Ang galing. Sabi niya, papahiya ako. Okay na, sige, dito sa mauna. Ato? Okay, kasi ano, side trip or may event eh? May charity event na pupuntahan. Libre tayo makipag-usap-usap tayo. Bili nga kay Alfonso, usap kami dito. Sa ito, Rizal Riders Community Philippines Pateros Chapter, RRCP National, RRCP Taguig Chapter. Tayo na ngayon, gusto ko yung mag-elok. Baka naman. Okay. Sana po, ano po, nag-side trip, may charity. Saan ang charity niyo? Taguig. Yun lang yung last ano niyo, charity. Sige po. Yung representative, pwede dito sa gitna. Ako nga, Ice ba, Bebe? Anong name mo, Bebe? Bebe! Anong name mo, Bebe? Kaya compress tayo, compress. Kay. Ilang taon ka na, Bebe? At ang kanina sa maghahawa. Sino president? May kasama po ba kayo sa kanila? Okay, sorry po. Okay, dalawa ko ano yung sa. Baka gusto yung mawakan, libre po, wala ko bayad. Yung ano, kayo na lang po muna or sa mga tapos na. Okay, sige. Picture na lang muna. Rizal Riders Community Philippines. Ay, siya pa daw, ngipit tagumpay.
Kunti lang po pero medyo mahaba. Ano po? Gusto ko lang po malaman natin lahat pero alam ko namang alam nyo to na ang pagiging riders natin hindi po kompetisyon. Hindi po ito kompetisyon. Sabi nga, respeto sa nauna, suporta sa kasabayan, turuan at tulungan ng mga baguhan. Ano po? Isang mensahe rin po ang iwanan ko, lagi ko po sinasabi pag kami na-invite, na sana panghawakan natin. Tayo pong lahat dito sa mundo na ating ginagalawan. Lahat po tayo dito, bisita lang. Bisita lamang po tayo dito. Kaya gawin natin makabuluhan yung buhay natin habang bisita tayo. Darating ang panahon, uuwi tayo kung saan tayo nararapat. Yun na yung pag-uwi natin kay God. Diba? Wala tayong gagawin kundi gawin yung ating layunin at atikayan. Ano po yung atikayan at layunin natin? Yun yung tumulong at makatulong. Tutulong tayo sa abot ng ating makakayanan na walang hinihintay at hinihingi kapalit. Mga sir, sino po? Sige, okay. Okay lang, hirap ko talaga ang pasensya niyo. Smile! Smile like a crocodile. Go! Smile po! Huwag mahirap maging model. Okay. Message from President Glenn. Good morning po. Sa mabubalang araw po sa lahat. Kami po pala yung Legendary Wagon Riders Club. Ako po yung President ng main chapter. Ang pangalan ko po ay Glenn. So sa road name ko po Uguro. Dahil Uguro, isa po akong teacher, public school teacher. Kaya po ganun. Una-una po, kailangan po namin dalawang pasalamat kasi nabigyan nyo kami ng pagkakataon na makatulong sa SURC. Maraming salamat po. Thank you very much. Isang karangalan po sa aming mga riders na maimbitahan kami at makatulong sa mga kagaya nito. Thank you very much. Wala na po kayong masabi. Salamat po talaga. Pa-promote din po wala. Sir Glenn TV. Abangan niyo po yung vlog natin. Makikita niyo po. Send ko po sa GC. Sir Glenn TV po. Thank you very much. Thank you so much po. Diba, wala sa profesyon. Sticker daw. Ang pagtulong sa kapwa. Kung may kapturahan ka naman, bakit hindi? Diba? So, thank you ulit po. Kaya nakatulong mo ibang pag-church. Si Ma'am, diba mag-church? And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.